Hello guys! Sa mga nagtatanong kung paano i-link yung GCash natin para sa UPLIFT program ni BBM, ganito lang po. Sa phone na ginamit ko, wala akong pang-scan ng QR code, kaya tinype ko na lang ang uplift-j2p.dswd.gov.ph. Tapos ganyan po yung lumabas at pindutin natin yung sign in with the BBM serbisyo. At pagkatapos ito na ang lalabas, dito i-fill in natin ang ating pangalan, middle name at saka apelyido. Take note, kung sino yung nag-claim ng pera during release ng DSWD ay dapat same person and same information pa rin ang gagamitin sa pag-fill up key. In my case, ako yung naging representative tapos yung beneficiary ay yung nanay ko. Ako yung nag-claim ng pera since yung nanay ko ay hindi na kaya bumiyahe. So, bale, yung GCash ko ang gagamitin ko, hindi sa nanay ko. Pagkatapos ma-fill upan, dito naman tayo sa service verification. Choose how you'd like to receive your one-time verification code. Kung through email ba o kung through phone. Yung sa akin, email na lang kasi mas mabilis at wala kasing signal yung mga SIM card namin. Once ma-receive yung OTP, ay pindutin lamang ang verify code. Pagkatapos niyan ay may face verification pa, hindi ko na naipakita. After that, dito mamimili ka naman either GCash or Land Bank ang gagamitin mo for the next payout. Pag ganito na ang lumabas, success, your record has been updated. Okay na yan, tapos balik ka lang sa home, tapos pag ito makita mo, pwede ka nang huminga at mag-antay na lang for the next payout. Thank you guys for watching. I hope it helps.